army ko. Today is my day. Pari ka naman. Tago mo naman yun ah. Nakita ko yun ah. Tago mo yun ah. Ano oras mo sa cellphone? 10:57 na. Ano may ano? What's up, guys? Ito yung fidget natin. Reveal natin sa inyo. Bigay sa akin ng mama ko. Ito yung mga fidget namin. Itong lalagyanan ko ng puppet. Oh my God, nandito yung bala ng baril ko ah. Itong bola-bola. Oh! Itong baril. Hindi ito yung bala. Hindi yung sabi kong, yung baril ko malaki. Ito kasi yung bala niya, no? Comment daw below kung paano ito gamitin. Ma. Lagi niya. Yelo. Taking this coffee computer. Itong pit-pit. Ito mga ganito to. Ganun. May nakumangka noodles, guys. Monkey noodles. Tsaka monkey noodle na dalawa. Oh, hindi yung monkey noodle. Last one dyan. Itong monkey noodle. Mamaya na i-reveal yung sa'yo. Ako muna. Yan, yung tali lang ng red ribbon. Dalawang monkey noodle na nagawa ko. Ito yung ano. Yung pa dinala. Itong tae-tae na pinartrade ko sa kanya. Tae-tae ang name nun. Tae-tae. Kamayin ko, papasa ko sa'yo. Mago. Itong Chowking Squishy. Yan yung second kong fidget. Itong Batman na gulong-gulong. Ito hindi to fidget ah. Yung alin? Itong slime. Ito pang isang Kulay slime. blue siya. Blue naman talaga yan ah. Tapos ito pang blue na slime. Dalawa blue slime ko. Tapos isa yung yellow. Tapos meron din tayo dito single pop-it na galing sa sip-sip. Yung sip-sip, alam niyo yun basta, sip-sip. Yan, pinit-pit-pit-pit-pit yan. Pero mga nito, baka lamak. Iwag! O may natapon na yung bola-bola. Buli, wag mo kakagatin yung bola-bola ko. Fidget ko yan, di mo yung lagay. Magkit si ate. Yung ulam. Hindi mo siya hinawakan na magkit. Wag mo pakialaman yan. Hawakan mo. Hindi ko hawakan yan, malagkit. Diba? Wala Nag-vlog ako. nagkit. Hindi ko na yung pinapakailaman yung aris na yan. Ito palagi nabubuntis yung libra. Yung isa kong palagi nabubuntis, wala na yun. Tapos ito namang pinakauli ko yung pinakagusto ko. Itong timer. Bye-bye guys, yun lang fidget ko. Joke lang. Marami pa tayo dito sa inside. Ito guys, yung sobrang lagkit. Akin na lang to. Hindi pwede. Akin na lang to, malagkit. Hindi, magpa-trade ka. Sige. Itong Pop-It BTS. Yan, dinasanayin ko naman. Itong card. Accept. Yan. Itong cards, wala nang slime na blue. Itong cards. Akin na ang slime na blue. Yay! Ang favorite Yung ko. cards. Malagkit siya eh, kaya favorite ko. Gusto mo to? Ayun. Next naman. Itong kutsara na baliktad-baliktad. Yung fidget yan, pero DIY ko yun. Itong una kong fidget na Macdo Squishy. Yan ang unang-una niyang favorite. Ay, nabuntis siya, te. Te, nabuntis siya. Guys, tingnan niya, buntis. Ah! Yucky! Parang sipon. Expect nyo guys, sipon tong inahawakan ko. Yak. Sabi sa'yo, matatapon yan. Ito kasi may slime na malagkit. Pag hindi mo ginagamit, ganun na epektibo. Ito kaya, ano kaya ang epektibo nito? Teka, try lang na. Oh my God, matigas yan. Ito matigas. Lalo siyang naging matigas. Kasi matigas rin ang ulo nito eh. Lighter. So guys, sipon. Manong sipon. Lighter. Kanta yun ni Roma eh.
ama, lighter, lighter, ama, nagsisigarilyo rin ako, ama, di joke lang, ginawa ko lang yung nagsisigarilyo rin ako, paano kaya ama, lighter, lighter, ama, next naman tayo, etong ewan ko kung ay scrunchies, yan, scrunchies natin. Etong squishy love. Army yan kasi purple. Etong play blink. Play blink. Ay blink. Ay balik na. Yan basta play blink yan. Tsaka itong sundalo. Meron pa to dalawa yung sundalo na yan. Yan o, yung isa blue. Tataran! So guys, ang legit niya. Wala pa akong pop it. Ito yung pinaka gusto kong tatlo at hindi ko na nabili. Ano yan? Huwag mo sasabihin, titignan ko. Hana! Dose! This is mga sun clay. Sun clay yan baka sabihin niya slime. Sample. Clay, sabi nila clay. Hindi, sun clay ito, diba? Baka sabihin niyo clay yan Yan o. Lighter. Ama. Siyempre, yung dalawa papapakita ko sa inyo. Itong purple for Army. Tumabi ka dyan. Yan ang una niyang binili guys. Oo, itong purple. Yan. Dahil alam niyang armor siya. Ito yung una ko binili dito sa tatlo. Pero, hindi ko na ito binili para sa mga lahat na yan. Yan. Ama. Diba, sun clay? Clay siya guys. Yung last, huwag na natin i-reveal kasi dito sun clay. Hindi, joke lang. Sun clay ito naman. Lahat sun clay. Walang magkakaiba. Ito yung natapon kanina. Guys. Kita na ulo. Yan guys siya. Diba? Ang peach. Sabay, hulog nga kita yung natapon ulit. Amala, yun lang yung mga fidget ko. Wag mo naman! Yan na. Ate, may nabang shake. Ay, akin yan! O, ano yung ipapalit mo dyan? Dito. Kaya Ama. magpapatid na naman ako. Cards. Ito, cards. Cards. Okay. Ito pang cards. So, nawalang pang sheet ko. Itong card. Withdraw pangalan nito. Ito pala yan. Ay! Yung pangalan na dulo ko. Ama. Ama rider. Ama rider. Iikotin ko. Babag mo ba? Sige, karik. Play bling. Sa mga blicks, ito yung favorite siguro nila. Ama rider. Wala akong pop it, popper, basta marami pa akong wala. Wala rin ako stress ball, nido, wala akong ganun. Pero yung kapatid ko, meron siya nido. Ay, nido? Yun yung squishy mo ng nido. Yung nido mo, tawag niya dun guys, squishy, kahit nido yun. Lighter. Yun lang yung pop. Sa likod ko, itong tatlong pinakamaganda kong Vegeta. Ano pinagusto mo, Vegeta? Pinaka-favorite kong Vegeta. Tapos ko na nga na-reveal sa inyo yun.
Laila. Ama. Laila. Ama. Ito na siya. Lighter. Bye-bye! De, joke lang, syempre. Punta tayo sa kwartong maraming tulog.